Tama ka dyan. Dahil kayo po sa ating decoration sana ay naiiba. At dahil sa tema ng isang flower festival. Wow! Careful ka na po, mga timot. Tama ka na sarado. Hindi nakalata. Lahat, Merry Christmas! Yes, Merry Christmas to everyone! Sa tuwang palakpakan ulit para sa Ligang City! Ayan na. So, wala naman po, isa pong mukbang karantaan. Ay, ayun! May pasabog. May pasabog ba palagi? Wow. Ang mukha niyo magsasabi. Banda mo. Oo. Feel ko